What's up mga tawakers? Andito po kami ngayon sa Old House para magmukbang. And gusto namin kayong patakamin ba? So, andito kami ngayon para papagutumin namin kayo. Kasama ko na naman. Bago kami kakain, mag-beatbox muna siya. Pero bago kami kakain, Beatbox lesson. meron tayong beatbox lesson. So, Roy, Ako nga pala si Ismagroy. Ipapakita ko po ang aking talento. okay. Ako ay sa kanta. Number 1. Number 2. Number 3. 1, 2, 3, go. So, ayun, sober na siya. Tama na. Kasama ko na naman sila, yung mga kaibigan ko. Yung sa vlog ko, sa pikit, yung pagala namin. Ito si Galo. Roy at Lucas, David Baxter. Ano ba sa iyo? Pahiwalay lang may text. Yan na naman sila. Ngayon, naghihintay na lamang po kami na maluto yung in-order namin na barbecue. Okay. And so, babalik na lang tayo pag naluto na at na-deliver na dito sa amin. A few inches later. So, ayun guys, dumating na po ang order nila Roy at ni Galo. Magutom kayo. Yan, ni Galo yan. Kami, hinihintay pa namin ni Pukan ang order namin kasi hindi kami sabay yung order. So, wait at darating din ang time na magugutom kayo. Yay, tagal-tagal sa amin guys. Kanina lang to sa kanila. Yan, kanina lang yan. Sa amin, wala pa. Kami ni Paul, wala pa ang order yan namin. A few moments later. So yan guys, dumating na order namin. Ito. Ito. Gutom na ba? Gutom na ba? Yan guys, almost prepare na ang mga pampagutom. Yan. Tuyo at sili. Sarap. Kalame. Yan. Yun! Yan. Yan guys, may mga kanin na po kami. Nagugutom na ba kayo? Sunod ba? Wala ka pag-delivery ba? So guys, nagkain na kami at handa na kaming pagugutumin kayo. Okay. So guys, kain tayo. Paibog na yun, paibog na yun. Asar siya. Wah! Wah! Ha ha ha! Ha ha ha! Ikaw, thanks ikaw. Saan naglibre sa amin? Ilang gastos niya? Ilan ang gastos mo ang take? Ilan ang gastos mo lang? 3.5. 3.5. Ang gastos mo sa kanila? Let's go. Ito na lang po lang. Libre sabaw. Libre sabaw. Ay sabaw. Suki. Suki. Ah, boy. Ako ka dyan, magkuhok mo. Wala ba yung plana mo, Toro? Diyan lang atin dyan, no? Lurik pikit. Gabay naman di kayo pagkasamahan. Pero masuot siya kayo sa iyo, yung ito. Ay. Nasa yung pagkakanya ko ba? Sober.
Shoutout mo na, shoutout mo, shoutout. Para, oy. Nga may pang shoutout. Yo man dyan. Mana, mana. Fast forward, di mo kamaya na. Marang i-vlog enjoy. Ang video niya, di ko regalo ang gwapo ko. Ang sa kuha. Yawag, regalo, ano. Hindi mo naman kung kailan. Ano naman? Ano naman? Superman, ah. So, Paul, ano nag-upos si Paul, no? Amin mo nagbangon. Murag buwan na sa Paul. Nagbangon na kita. Mata sa ato, wala, no? Mata sa ato, wala, no? Bibigyan ka po, ha? Bibigyan ka po, no? Bro, bala to? Kung wala ko yapin ito, bibigyan ka mata. Many hours later. Ano map? Tol! Tol, isa ka po sa kanya, Tol. Ako ba? What the fuck? Tol, isa ba? Ito kayo, ito ba? Dami yung kampok, Tol. Meng, Meng. Mapel ka, Meng. Mapel ka, Meng. smell sa ba? Smell sa bang, you like. Smell, mukbang mo. Vlog. 20 minutes later. Kain ba, kain? Ay, salamat. 12 seconds later. Ang liyaw gan. So, yun guys, tapos na po kaming kumain. Napabusog man namin kayo o napagutom namin kayo. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share.